sunog, yan itong aking sibana. So, yan itong tamo, kamong tala mga barangay official, sabihan niyo mga konsihalis. Kaya mo ano ito higayon? Na makapugi points mo. Na ano man nung sige paminaw, wala isyo ni Kunsihal Mansita, ni Kunsihal Tigoy. Nakaroon ko nung umaabot ng eleksyon. Magkamurising ko nung Trumutihan na mo sinong. Kanan doon o bupadayo na o lansan, ang na ko. Kana si Kunsihal Mansita, siguro ginang may espirihoy. O kana si Kunsihal Tigoy. Siguro ginang magkabasbas ang simot na magkamusik-musik gina. No. Dito kita mo kapitan. Ito ko report sa barangay hall. Nilang Kunsihal Mansita o inging kabaglot na may sunog. Ato ka, kumasunog, dito man gibutan sa gym ang mga itimasunog. Ito sila sigura dito puyo. Niyan ito gibutan. Niya, ako sila taga-agbanig. Magamit nila parang sa gabi yun. Ilang ikabalik. Ato ka, wak kong makatuha masunugan. Pero dito ko sa nahimutangan sa mga masunugan. O yan, nga katong magulaan mo tayo, tunag sila, akong ipakatawa. Kung tiningawa nila to. Ako ka, mga akong mga tanong. Ito, hindi kami nagmahal sa mga tao. Di ba, may ganing ay mutabang. Ngayon nga, mutabang sa butang. Pero ang butang na yung lang tabangon, inasan ka, wato, siya mo sa mga butang. So ka, mau gina may tabo. So dito, mo, nagmahal mo. Dito ang mga tanong, yung dito. Kung ikaw ko siya wala, yung saan yung magkibuhay? Saka, wajib ko kay bawal yung sunog. Ay nakatulog, manggod ko. Parangas ka. Mauna diha. O sige na mo tugtog. Karon, nagsingabot ang eleksyon. Saan man yung pagdaog? Ang kanang-tanong yung mga kahago, mapurnada na. Kinahanglan magpakita din mo sa katawan nga ni serbisyo mo, tinuuray mo ang serbisyo sa itong barangay. Kaya kung may makita ang katawan, sa mga magboto na nila na ito. O ilang magboto na ko, pero kamo mga konsyal din ibotuhan. So kita ang tanan, kamo, apin mo mga konsyal, kinahanglan magpakita mo serbisyo sa katawan na doon na may makita ang katawan na tinuuray ka ng serbisyo o nagahatag sa o kaayuhan sa itong barangay. Hindi kayo, sige lang kato. Ako na kayo sa konsyal na yun, sige lang akong kato. Katong higayon na. Mo na yung tayo higayon na magkapakita mo, magkapugi-pugi mo. Kung sa karoon, sugod ka ng adlaw. Pangita mo paagi na doon ay serbisyo ninyo na makita sa tao. Nga nakahatag o kayohan sa itong barangay, nakahatag o mayong labinas mga proyekto. Pag una-una mo kung sa'yo mga mayong proyekto na atong ikabutang sa mga kasityuhan. Pareha na mga kanal, nga nagkwata. Ato ng panglimpyuhan. Kaya karoon, uso naman dinggi. Nindot ang pag-ira ko. Katong mga puso, kaya ito nga kung ipagtawag na ito nagagumpa na nga, wala yung mga handol, putol na handol, wala yung rubber na gasket. So, tanawan ninyo. At suroy mo sa mga sityo, hangat mo sa poste, naisuga mo magsiga. Dahil hindi niya bumilya, kaya mo siga. Ano makita sa mga tao nga ng servisyo ta? Di ka magkumpiyansa na binag, naghimo na ang pundok si Kunsihal Mansita o si Kunsihal Tigoy. Kaya